Bro, mali pa mo turn. Ay, kasi ko na. Mati yung suhay nyo. Pati likod. Gamit ako sa t-shirt. Otso. We don't like anymore. I don't need to so. Otso.
Talagang nansundan.
Nawalan ko lang ako. Tira.
Ano yun? Kasi likod. Nung kaya atin sa ano back to back? Chris and ano, mali back to back size. Ang tarong di back to back baga size na po. Ano tarong karpe. Chris pa rin ito ang bangko. Kaya ano yan po si Tito Bigor? Ay, di, Then, may pala rin ito. Ito pinado. Kaya kay Juan mo. 5. ano mo na bisa yung mga pagbe? Ano mo sa iba? Hindi sa ilo mo. Ano? Ano ba rin? Hindi so kaya ano para ano palumpulan. Nagkaki. Ito na na. Ang kulang sa bulang pa ano Pag na tapos pag ko ano wala ang gagawin mo. walang bulang pa ano ba? Okay na po akong tipo. Ayaw. Ito yung mga napagandaan. Dito ba natin? Nabubuhay na. Itong bulan. Itong bulan. Hira na buhay na natin. May mabuhay man dyan. Hindi lang Ito, dito. Dahil maganda. Yung tupito. Sabi ko sila na wala. Sa Manila ako dati. Wala akong matulungan sa mga. Pero wala daw. Yung tanong bakit then sa sabi niya, pero kung ano kung sa sabi niya, paano yung malaking tao? Lalo na to, ito original. dapat po. Pagka mo ko, hindi ka na.
Ito, wala tayo ng pera. Ito tayo lang, yan. Ano yun, pagkari ko nila eh.
Yan yung sampang na yun. Pag ibu kayo sa barangay nakasulat sa kira pa. Sa ganda nila. Nabayan ko sa dati. Ano nila? Napuro na. Ayaw ulit pa ka na. Nakatulong na dito ng ano.
Para nama puna itu lah. Kurang na yan. Baka mga sarong tao na yan. Mapunta ng uring mo. Mga kausutan, mga sarong uring. Meron pa ganito uring na ano,
So, so nag-aakit. Alam mo, pagkagay kayo, dahil naman ito sa mga matinda. Dahil naman ito sa mga hindi ako masaya ito na eh. Tuloy mo sila. Hindi ko lang kanuha na matagato.
Okay ba yan?
Wala na kuya.
Natalikta mo.
Huwag na mo.
Oven. Ah, iya na ng oven.
Kamu nag-eskwela? Di ba nag-eskwela? Para sa UCD.
Golden drink. Very good.
Yan, water. Water sa ay, sabi. Sabi sa kanya na uyo, kaya boy. Ano, kasi ka? Uyo. Ang pulo? Ganyan? Ang pulo ka na? Ganyan mo na ka. Walang peso?
Kambing. Kalabaw. Kalabaw. Ah. Kasi, nakikita eh.
yan.
Bangaw. Ay, gusto. Wala, mapapres. Wala, mapapres. Master? May kanya ako ba? Ano? Ha? Ano to? Kanya ko dyan sa mga. Kanya. Doon eh. Hello?
kayo? Wala din. Wala ko punta.
Uy! Buwas na.
Di ba siya? At gabi. Out na sa to. Hindi, kung hindi mo ulit yung sa room. Mag-on talaga na yung hindi, kung
gabi. Hindi, ano, gabi. Keep up. Eh? Oo.
Ito kaya yung Ano mo, Bill? Nasa tao? yung ani, ano ba yan dito? Nawal ka. Ako, dito na eh.
Bang ano. Alin? Ay, sapat mo. Sabi, kape, malapit. Ano, sa sabi yung nagsapat? So, may sapat. Ha? Hindi na ba? So, may sapat ka, ha? Kasi pinamag siya. Malapit na naman. Labas, labas. Labas ka na, labas. Ah, Jai, Jai ko na idea. Sa hindi ko yan idea. Sige, nagpo ako dumali dyan sa cabinet.
Yung ko po yung na, ma-wifi.
Oo. Okay, sa tuloy. Okay, ako na tuloy. Kapag siya sa po. Tinawag kita hindi ka pa. Ay, pandin ka lang. Ito na ako mo ito. Ito ako. Dahil lang. Ito ako. Ito ako. Matang mo kita. Hindi mo ito lang sa ano. Ang tira. Sorry ka ako. Ito ako. Asa nakakita. Ako lang. Ano, Jake? Ikatinong ka pa na yun?
Platinum. Platinum mo na po. Review ba? Review ba? Review dito, di ba? Ito ba kayo di Ayan. Iyo. Ayan. Sa karto. Hindi na wala. Iya sa buong. Iya. Wala akong limatao sa kulit. Hindi na ito. Yung baga, ining pangaran, no? Sabi ako, pinili. Say pass. Ikaw, dito. Ano kung nakuha ko, ano? Ito, ito. Ito, pangaran, say pass. Ganyan naman ba? Iyo. Ilan na daw yun ang kanyon? Ilan yung yung ginigulay na ba? Ano ba? Ano ba ang kanyon? Yun yung 7-0. Ay, pagi mo na nakita pa ako. Dahil na yun ako itong ano. Pakalit ka niya ako sa mga kalit na. Wala, bigla na.
Subukan ko. Buka ko sinay, cancer mo. Ano? Ano ko yun? Okay. Anong gibo ng bago yun? Gibo na ito. Diba niya, ito mga gibo. Ano kung gibo? Ayan, nagtao po daw. Kalagi mo, Jay. Jay. Ano naman? Ano na? Ano ba yun? Nawapit na yun. Ibo na sa ng bago. Puro ba? Sabi kami din ni Jake. Ano yun? Ano na yun? Yan. Ay! Ay! No. Uy! Mundo ko yun. Wrong one. That's right. Take five. Nandigigan. Yang boleh minum
Puta kayo pa din. Sige, flash. Pwede gawa. Ayan. Uy! Yung pwede akin ba din ako? Pito na nagiging kayo. Nagiging kayo ako din live ba? Okay, muna yung phone. Sus! Saan ako yun? Diba yun ang gawin ko, no? Uy, puto ka. May puto mo. Uy! Oh, sorry kayo. Sige lang yun. Naligaw. Saan ba kayo? Ayan, oh. Kasi yun. Ang pabilis. Hindi natin pakanay. Balik kita. Kabangan.
Ayan, kahit doon ako. Kahit doon ako. Nakahayop ka. Ah. Uy! Oh, ito na si B. Ano guys, maluwas. Ilang bawat kinukuha ko. Libro ko ng grade.
Gawin kang ba kung ano ito? Pulungan daw ito. Bigla na ako boy na ako boy. Kurang mani. Wala siya pala sa bulit.
Wala daw kasi. Ay, Puta ka nga yung magsalay. Ano mo? Ano sa man? Mag-gym ka tayo. Ano ba? Abot ko sa mga person. Wala. Stay here. yung bulbul ako. Mapapawi din yun. Yung pa yun. Palibot. Kawawa na lagi. Abot ako. Ow! Alright. Ano na yun bro? Ano pa? Pwede yun sa next week. Alam mo kung ano ba yun? Ano? Ano?
Nabubuhangan. Tignan. Pero medyo ka. Yung bawas to. Kaya maganda killer Jason. Gulo ka no. Ganda na si Jay. Jay Robay. Then, diba? Utang talaga to. Makape ko lang sa restaurant. Ako. Bang! Kakaiba. Yun! Nice one. Sige, 90 naman sana. May 90. 25. Uy! Hindi ka na cute! Ano ito magpindot? Itong egg. Nabuhat ako sa Ay! Sige. Ilagal niya yung gagawin dito.
Bit! Sorry. May busiti. Kasi ng buhay. Uy, yung pala na! Sige mo. Sida ka nga. Ay, siya. Yung ball mo pwede. Sabi na lang kita, sabi na ka. Ah, pamamatay mo. Busiti. Dali tayo. Sige, bawas na dyan. Nakarating ka. Bit, yan ako din. Gusto ka nagsabi. Ang kaya ng mga bit. Mga kakumay sa tapos yung bit. Wala to ba lang sa alameta na. Ayan. Uy! Tatawa lang. Baral ka. Wala ka na. Ikot ka lang dyan. Pang. Ay! Pinoy. Ow! Sabi mo. Thank you so much. Salita. Isa ka na ba sila yung? Nakasaksak kita tulog. Siyempre mo nakikita ka. Saan kita yun ano yun? Sabi, hindi mo raw sa nakula ko. Tubuyan ko. Ano nga ayos ko yung dito? Isa pa. Ang buwa. Ayun. Lasot tayo no. Lasot na. Ako nga na, sabay ko na rin. Uy! Ako. Sige. Nakakawin mo na rin. Ay,
Tama na definityon. Kung di naman ito ang Kaya ka pare. Ay, Uno? karagsakan sa na daw, ano, G. Record lang, ito, hindi sila mong, hindi dala kong mga lahat. Oy! Bawat. So, yun yun, no? What strategy? Ay, puta na na! Ano daw ako sa ano? Gadal. Bang. Bang. Sino mo buhay? Ay, pada papa. Uy! Teka lang ako talagang kaya naman ay pagkakalan din. Dito mo ako ay. Tapos, Hindi, kung nagpwede dito, doon ako na pinag-ito. uy! Nandiyan ka, Jake. Ay, Jake. Nice one, Jake. Nice one, Jake. Isang gamit ka na eh. Yun, bakit yun? Uy! Wow! Sige na yun. Sige na break na lang. Aray ko, hindi na. Ano ba rin na yun? Hindi na, tol.
Zero mo na, Brad. Yeah, Brad. Tawag ka na kita. Uy! Ayun, ano, may tulo. Uy! Uy, yung payo. Wah! Ano, G? Ano? Nag-green ka, baby. Ayan yun. Kita ba? Nag-green ka? Matay na kira ni Gio.
Oh! Ah! Ako na ba ako na ito? Ako? Ay, ito. Ay, Hindi na ito na nakala dito. Ibig, gano'n na. Ay, puta ka na. Ay, Yun na, hindi ko pa nito. Ay, masarap ka sana sa kita ko. Dahil, dito, ano, di mo totoo dito, di mo totoo, sarap daw. Ano? Uy! Natin na ako, Jay. Jay, gusto ko lang tayo. Ano? Dito, ano, dito, dyan. Dahil mo ba? Sabihin. Sige, sige, sabihin. Hindi ko pala ibig na ba? Parang Uy, senyor! Ginuto ko po. Dong, ano yung ito? Matakas niya yung ito dyan, no? Jay, mga rin. Aray, lahat mo tayo na yun. Lahat mo tayo na ako. Kaya rin daw. Inuda. Terus yang itu Gusto na din sa kanya, Ro. aku naik saya mungkin ngelog ka na una ulit eh. Yun ni. Yun di siya. Nangyayip ko yan na. Ayun. Yun, ninay si Jipoy. Iba yung natin yun. Abutan ka baka. At para nakarga na lang, maglakaw mo. Ah, siyempre nga. Yun naman.
Sige, sige. Talagang Alam mo, yung ayip na. Ano, G, ikaw, abot ang kadyo. Yes, tilkod mo din dito sa tingin. Ayun. Ay, di, likod mo. David, nasa kantina, David. Ay! Wala, Jim, wala, Jim. David, naka, Jim. Sige, dapat sa lakas tayo nag-ulo. Lalo nga ni, magdala lang coach mo ka, nago ka digdi. Yan ang rama ka dyan. Ayun lang. Nakat ka dyan ako, babe. Sige. Uy, puto. Yan ba, Jay? Ba't yan ako sa ayay? Gadaw, gadaw. Gadaw, dapat yan ako. Yan mo ba? Oo, yeah. Ay, nagdidiretso. Tulak to ka. Sarusa na. Maabot na. Parang naman ang Ayop isama. na ito sa binus. Kablo nga kay. Zip. Note ka na yun, eh, ba? Wala kang hindi dyan. Ito ka diyo. Malumakawa. Wala. Pero tara kanina. Yun na. Hindi ko na. Yun na. Yan na. Ano, receiveran. Bono. Ikaw mo. Balikan mo lugod. Magaling ka mo na. Balikan ka na. Oh, sinyo. Gusto mo. Ay, gusto. Lang na, Ben. Ano ba matanda? Gusto niyo? Bakit yung malitigil? Maglagan sa tayo. Iwan ko mo. Ano sabi mo sa salita? Ano? Terus apa? Itu lagi. Iya kan yang mau. Iya kan yang mau. Jadi itu jangan aja.
Hindi po all. Tungkulin ko hayo. Anong doon ako ay, sige. Uy, window. Uling. Buhay. Gracias, loco. Diba?
Ano, sa gilid po kay apat tayo. Magkano tayo? Apat tayo. Okay. Tama sa siya. Uy! Sabi yung red niyo. Sabati ka na. Kasi na eh. Ano yun? Sarili daw. Magkano? Anong tipo? Iba na kayo. Puti? Zero ba? Magkano? Anong size ka? Ano po? Sinabi sa'yo? Ang puti daw. Buksan mo na ang 2 by 2, 1 by 1. One by one. One by one. Sigurado ka. Kapag tumingin ko sa lahat. 1 by 1. By 3. Ang duli. Talaga pa ng TOP. Yun ang review. Yun ang sabi ko pagka Ayun. Puti lang ba? Puti. Wala na. Yung photographer ko. Saka yung pangkat. Gawin mo mapunta ko. Di mamang mo. ayun pa.
Sigal ito. Uy, shit. Oh, boy. Maria. Yes. Gusto mo ba ulit eh? Ha? Ano mo ito? Yan. Gusto ko di. Kailing sa'yo, hindi nagsusumo eh. Ikaw mo pala mo nagsusumo eh. Baka, bakla ka na. Baka. Ayos ba? Go. Uy, wala na. Ano sarap sa kanawan? Rat-rat na. Yan. Ay. Mga baso na. Hindi, alam mo, kita. Katatan. Tayo natin. Ay, puto ko. Try na ako matigil dito. Sige, then, Taurus.
sa nila. Nagpay ako. Gusto yung ulit. Dalawa ninyo yun. Sa ka ng Jimmy? Oo. Hindi naman yun. Uy! Dali.
Hindi naman paano pa. Kaya lang.
like this. Ito mga ikuti. Pag yung kaya mo. Ay, kaya lang yan. Ano, ikaw sa Somebody with some superhuman gifts. Yun, yun. Ay, dalawa. Out na tayo sa tabi. Hindi ko makin. I turned out I didn't look before. But no one's ever let me by this. You know that you could run behind. So, may dos ka doon. Ha? Ha? Tapuli. Hindi mo yan. Ito sa bunga. Sa'yo mo naman tao. Isa. Yan ay.
Susunod na tapos. Ha? So, may pangalan. Sige naman, dos. Yo, dos. Alarm me na cold and bad thing. You better not go to the time. Although you I so I don't know somehow. I think I know when I'm done, but I know that I'm not you watch me and I can shaking form into my now it, I'm joking. Nasa po. Salamat. Ito. Pero guys, sana. Sige sa ito. Ewan niyo. Mahulap ako! Mahulap ako! Cook! Buhay lang yan. Kasi ka na buhay. Ano to? Ha? Kasi ito ba? Ayan.
Sabay-sabay. $150. $150. Sabihan mo si Papa na kung ano ko sulit. Magkano mo pala sige tapos makapasok. Sarap yan. Talaga ba sa'yo? Balikan ko na yan. Sarap yan. Ano? Yan lang yung mo ganun. Sige, paano ko lang ipin? Ah.
Dahil nga, hindi mo naiinit. Wala man din mo. Sampu na ba ito? Mama, oh. Yes, sir. Oh. Akin na yung pinag-usapan. Tapos paano man ako ito lang ano? Sir. Sir. Bakit? Balik ako kasi.
Hi, Tyler. May class ba ako? Ano yun? May class ba ako? Ay, dala po kayo? Diba ano pa kami? Ako ang biyara.
Pero baka naman mga sa birthday talaga.
Kami yung Ano dati ko ba? Ano? Ano ito? Spelling. Sinabi mo na? Ano ba kita, Bi? Sino kita yan? Like mo sa Uy, yun na, yun na. Like ko nga ako. Sige, say. Hindi ka naman. Ito, wakay. Nag-snake ka? Ulong ka. Mag-ano mo to, eh? Oo niya oh. Ganyan ba? Ay. Ganyan ako. Tarti ka ng bawas. Bawas na. Bago. Gusto niyo na po.
Wala yan, ba't ito? This one. Yan, magpunin ito na ko eh. Yung wala mo talaga ako. Mami, yan eh. Kita doon. May kita gawin. Hoy! Sige. Yan na kayo. Ang sige. Ay. Sige ba? Sige. Eight. Kabawas? Ito. Maganda ko din dyan. Sa bridge. Ito ang isang plan. Hindi na yan dyan, bridge. Sa bridge. Diba yun? Nanda. Bawas. Sige, plan. Bantay. Bantay ka. Doon mo ako. Hindi ka pwede magkalito. Eight kita Bilang. alam nila na kung sa'yo na tanong, tambayan to. Naman na sa ito. Ilan na kami nung consultor ko. Yan sa kayo na pag-init na. Hindi ko na, sige na. Drive na ka mo. Ito lang ang tulos. Bay na. Nasa point lang. Wala naman. Sige, plan. Bridge, bawas 88. Sige na, pwede ka na dyan. Basta. Plan. So. Na po. Lakasan na po eh. Lakas na lang natin ito. Yan yung Buyaw na. kamatay ko. Diyan na kayo. Dito ko na. Sabi ko yan, dito ko na. Diba mo na? Ako mo kayo. Sa bridge kita. Inay na ko sa. Kasi ko yung Tara na. Diyan na lang po.
Happy baba na. Wala ka, uy! Ayun na po yun. Hindi na po. Sige, plan. Hindi yung plan. Sa bridge. Sa bridge na, bridge. Dumang ka naman dito. Dami dito ka, no? Ay, nakatakaan ka na. Yan na mo. Nalabanay ko. Huli na, likod. Likod. Kira. Hindi ko, hindi ba ka? Lola. Ano daw, ano daw? So what time is it?
gabi sa baba. Sundin ka. Ito, wala, di ba ito kung batin? Oo. Please, sila. Iyak pa. Bata ka naman. Dino. Tapos na. Please, huwag mo na kulubok. Magawin ko ang dahil ang first year kayo. Uy, dahil na niyo ako. Yan, sa baba. Dito. Sama ako nga babawag ako. Wala na lang yun. Ayun, ito naman.
Hindi naman ako po. Tag naman po, tag naman. Mag-shot na. Yung hindi. Oh! Oh! Nasabi. Hindi siya kuya. Nasabi nga ni. Uy, nasabi ko. Ano sa mga? Ay! Oh, bakit? Sorry. Hindi ka siya po. What mo kami ng buhay, ha? Sabi. Hindi na pa sabihin mo ito. Hindi na ba? Ito. Tulay. Nice one. Tapos sa dagat mo. Gusto na pa yung 14 minutes. May parang wait na. Let's see. During the phone. Ako pa lang po. Nakapag-tumas sa mail ka din na. Sabi ka na hindi ba? Hindi naman sila ito. Nice one. Grabe nga yung magkabang.
Uno, may patas na babo ako. Ay! Makapot ako rin, makapot ako rin. Kapag na, kapag na. Ano ko naman, printer? No. Sabi yung, yun na po, balik sa ka. Balik. Tuman. Ay, ikita. Tuman mo. To. Mabilis pa rin. Pabrik, dito. Jangan say. Dua kali. Punya saya YouTube.
Sinimas sila, sniper. Bubu. Muna yan, tingnan mo muna. Dahil mo na Sniper man. Wait, look dito. Yun na, ayun na din. Sige na, yun na po, yun na po. Yun na daw. Ay, suwan na nini para sa tao. Login ko to. Kaya ka lang daw. Limang unang gana. Let's go. Bakoy. Ganda ka yung mga. Saksa. Yung puto. Yung sa apat. Hindi pa rin sa gawa. Basta lang ba? Basta sulit ang ayan. Ano ba ba siya? Mutal. Yung mga na-strike, gagawin na sa witness. Alin? So, galing naman hindi ipoy. Ayo. Ako nagkarabang. Right, dua? Iya lebih. Iya na. Ako lang mo. Sa batay ilang ka? Please, go. Ay, ano kita? Baka yan ako. Partida pa nga niya ako baby. Oh, di ba kita tumataas? Ay, bawasan mo. Ba, yun yun.
Mga dumi. Ang ito niya. Hindi pa sa rumida. Kamu tuloy naman ako. Ano? Yes, hindi ko. Sige na. Saan ka na daw kuya? Medyo. Sorry. Abang! Abang! Hindi na po. Puro gini. Ano yung gusto? Durable. Bakit kasi pa kami ko? Ito po yung ayun yung sumukati ko na. Nice one. Nalaging ko. Kapadaw. Abangan! Bisa ko na sa Pati, pati! Ano, natuto na? Ano? Natuto na! Subo, on. 2-3 versus pagdaw hirap. Tamba. Concert dito, concert po. Abangers! Bigyan ng pamper. Ayan. Masay. Masay.
Darling! Go, git na lugit si ano. Justin Bieber. Uy, hindi ko. Napaka-biscuit na. Mami, nasakit ko na bumper. Yun na yun, yun na yun. Uy, hindi pa po. Ayun na, patay siya. Palit-palit ko ang natin. Yung bumper. Kaya hindi pa With waters or water. Abangers. Sige, plan! Hello. Siguro nila. Sipol. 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 Ha? Yung dapat para mangyari ka mo. Nakakawatan yung dapat yan. Ako yung nadawan. Ang may unit yan. Sa mga pupunan, maganda. Uy! Bumag sila. Bumag sila. Dito nga, dito nga. Uy, ano? Go! Bye! Diba, nakita ko Ako lang. na kayo. Sige, sige. Ako dito. Abangar. So, Abangar, bigyan popcorn. abangers, bigyan ng pampers. Go! Wow, gusto yun na dito. Sis, let's say, Hello, patay ka mo. hirap. Siguro. Boom! Nice. Boom! Ano din yan? Ano ba? Sa kuya? No! Kaya. Kaya ko yan. Hello! Sabi din ninyo. Ulan na ito. Boom! Abang. Ay, sorry, May. Sorry lang. Hindi na ba yun? Tama. Sunod ba? Pakain. Bumagsak. Bala. Kapakasinin. Huli nga sabi. Dapat sumagot ko na lang. Ay, kung tingnan mo siya, guys. Dapat
Bukan, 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 bukan. Hello, anak. Gusto ka ng ano? Ay, po, hindi ko na. Cute, cute, cute. Nice, paano? Yeah, very good. Ay, sila. Banging. At kaya mas kayo mga So, bumbagsak kami, tulog. okay ako. The way long tayo, bro. Daog na naman kita. Iyaw. Pero ganyan po, Tubagsak. likat. Nandito na yung tubag. Mga bubo. Mga bigong basket na ito. Tubagsak. Anong pagkita sa mo? Bumbagsak. Tapat. Mas goal po. Ano ba ako pinaasin ako yun? Nain doon. Welcome to Badan, Toy. Yes, ko. Nice. Ang bango nito, ang bango. Ay, yung bango. Bisik, bisik, bisik. Ay, pag-grip yun. Kahit na mabutan, dali. Tinignan mo yun. Ikaw po dito. Wala kayo po yung kalipon. Wala ko. Doon. Wala, masanang kayo na. Kaya ko. Hindi ka pa dyan. Sa kamluwa. Oo. Dahil, meron dyan, kapag kayo sa po,
Wala po tama na kapatid. Turo ano sa no? Yo. Marulik. Bakit di ba kasi daw?
Ang pagmamahal ko, magkaibigan lang ang tunay ko, pero ako'y nasasaktan kahit nawasak tayo. Nasasaktan ako kahit nawalan tayo. Nasasaktan ako kahit nawalan tayo. Kanino ba ang tayo? Yan siguro. Siguro ba ang tayo? Nagkaroon na po ba? Nakakapag na po mo. Kaya asin na dyan? Pangarap. Duro mo kita oh. Lagi mo ako. Tauros. Label Tauros. Label Tauros. Duro mo mo yan. Durumbihan. Sarumbiyan, sarumbiyan. Tanawag ka dyan. Ay tanawag. Alam ko dapat ito siya yung mga palisiba din. Anak-anak okay. Wala ka pa doon na lang. Wala ko dito po yung bisinta. Ay, gusto. Ano? Ano pa? Saya. Saya. Nabalik ko. Susulo ba ang anong guluy? Inaapat daw. Tapos dalawa. Manap ka may diwan? Sige daw. Kaya po din kayo. Sige ka na ko. Big shot. Sige ka na. Hindi nga natin. Ganit yung mga. May sipa kami ba? Ay, neighbors na bro. May sipa ko. Anong hype na? Eli, bilis mo may sipa. Malakay. Luwas na kami dyan. Wala ko sa Sika, dyan lang. Kaya wala. Sige na ani. Ay, parang ko ang tingin ito. Ano? Hoy, Brad, ano mo? Dito kita ano? Hoy! Dito kita ano? Buko na. Sige na. Wala ka makal.
127. Durog. Ito na kayo. Yun, nag-pinta sa ako. Ano naman kita? Kaya mabuhay. Medyo. Ay, dito na ako kami naglang baby guys. Hindi ka na po. Wala. Sige, gusto. Sige, no. Wala ko sila eh. Kit. Kasi ako sa Korea. Yan, yung maasin ako dito. Hello? Dua! Hello? Apa? 5. Kit. Yun na, napasik na ako mo tuloy. Ako na 16. April.
Galing, galing, galing. Uy! Wag naman. Kaya pag nag-iway, Okay man sa po. kaya sabi, Out naman sa tre. ano naman sa to? Hindi ka masabi. Iyo sa tabi. Nakuya dati kami. Dati nagpayo mo. Yapan mo papa. Hindi ko maintindihan. Ang mga nawalan tayo. Walang tayo.
Ito magkano pa yan ulit mo? Zero. Next.
Ha? Ayun na sa Nasaan? Ewan ko sa sa iba? Yung madam ang init.
mga sinabi ni Kuya. Ano na ang gas? Wala man ang gagawin. Usog mo. Iyo magsanay. Dahil naman. Nagdidisi ka. Yun ano? Sarap. Dahil naman. Tapos, pagkan ko lang. Pag-aga. Siyempre, pag-apon. Class na. Aga class. Dahil naman. Meron ka nakikiling na. Wow. Tapos kung milok mo. Nag-class ka sa aga. Diba? Ikaw. Ano yung Kuya kanina? Natayang mo si Muntik na naman ako mapuluwang guidance na. Muntik na ako mapag-guidance. Nata. May kuya ko putol mo. Yung bata ka mapag-guidance. Dahil nga nakasita ka mo. No? Dahil nakasita ka mo. Dahil mo sa kuya. So, tigsitat ko dito. Dahil siya naghihiling. Dahil siya nag-read. Tigsitat ako dahil siya naghihiling. Lagit ito. Mas kay-chat mo yan. Dahil manyan. Nadagit niya. Ano ba mo dyan? I-chat ko dito. Black ko. Hinali ko sa pagka-block. Dahil manyan. Naghihiling ko. Ang pamilya ko. Kuya sa kuya. Lagi na. Lagi na din. Siyempre, sa nagkanda ka na suko pa, ay takaman dati kukulan na. Sa amin pero. Sa kung kasulukod mo, ay kang, kang gawin mo. Like, ay pag nagano. Sumagyaw na ko yan sa may pintuan. Then, nagkatubig. Sabi ka ito, diba? Ay, kaya nagsasabi dyan. Dahil mo. Ano man yung ng kuya naan? Ano na siya ha? May no, kumada? Ngunyan. Dahil sa ito baga. Ngunyan, ano kita sa dahil. Dahil kapikik. Iyo, nagsundo kami ang God kay Dura. Iso. May pili no? Ikaw ko, na babae. Ako, dahil man, nasabi sa pagpayong. Oo, magmaano ng pedestrian lane. Tik alalayan. Ikaw ba ang ano? Tapos, sinabat ko lang lang siguro sa may pedestrian. Kuya! Wait. Sabi na parang ko ano. Pero baka isa ko lang. Ano lang. Ngatan. Ano tignan mo man niya dahil. Dahil nahili ako sa tricycle. Sabi ko, po, sisiyan kuya. Kung sabihan, kasi kung saan nakisabay, marunong ka na nun. Marunong ba? Tama ko na. Alam ka nyo sa kayo. Marunong ka. Tapos, mukbon ko,
Pugutan ko si Payo. Oo. Ganahan na ito. Iyo. Ang mukhang pantimbagin ko. Oo. Mas kilala ka na. Susunto ko. Ang sigaw mo mas kitibak na. Ang di kong malapit sa pagpagilante ng mga gan. Iyo. Day. Kuya. Ano yun? Lagi ito na talaga yung mahal. Day mo na pag-gusto. Lalo lupot siya kung pwede kong kumakanda. Sabi ko, makaya. Day dati pa yun. So, day pa malagiri ko sa Ha? day pa malagiri ko sa mga tayo. Lalo yun. Ay, sumabi niya. Ay, so, dapat else ko ulit. So, dapat yun. Sumili na talaga ito. Kaya, nagtip ko sa kuya. Okay, bakit? Balik na lang. So, alam tayo, mag-go pa din. Mr. Vince with expectation. Reality. Mas na ito rin. Ang tibig mo, ano, siniskarbihan mo. Then, Dinalangan ko kayo si Kuya, minukmukha pa ang ka. Sobrang dagit ko. yung pa-relaxed mo. Sobrang dagit ko kaya dumaan. Pasali ko mo ako. Sabi ng nagbi Kuya, ay mo kaya tigsabihan. Makain sa ito na. Tigbuksan ko para sa pintuan. So, pag pinahalik na, sabi mo, tama, nangyari. Ginawan ko, so nagdala din ako na dapat dito nagtanong na steps. Inahusok ko tapos, bawang! Tapos, nakagbukan, ha? Nagduman ako kay Bang Sikin ako, cellphone, Then, ano po sa'yo? Hindi, nadagitan na niya ako ni Ma'am Say. Hindi ako nagtutok. Nakanda sa'yo. Bagay. Pag ko lang nagduman sa paghalik ko dito sa pagkakaduan. Kung minamata si Ma'am Say, sabi ni Ma'am Say, nata ka mo, nagsuntukan, Jared. Si Kuya, pagal-pagal, ninausip ka lang. Ganyan. Dahil may ikausap. Kuya, pagal-pagal, nila si Kuya. So, pag ninausap ko, pagal-pagal, siya na ngayon, nag-usip ko, nagsuntukan kami. Sabi ko ni Kuya, dahil man Ma'am Say, makapin mo niya mag-usip, patalon mag-usip. Patalon mag-usip, may sayang. Siya daw pinakamatay, sabat sa lalaki, 81. Dito sa buhay. Bukul, kung giraray ka ho, ito ang kanta. Pare, bukul, doon, putay ko. Napano ko na si Kuya. Ayun, pangit na. Laro ko kaya, pina na ako. Gawin siya mo, kung yun na din. Pang iyan. Dati ka, ano ba? Dati po siya. Iya, buko pa ka. Ganyan, nilo mo. Alam na, ano ba ito mo? O, putak-putak. Tangon ko ka mo. Look ka na po. Look. Ano sabihin? Garo. Look handsome. Kung sulkero na wag ka. Honestly, what is your Mabubuwa dyan. night? Maray na sa nabuhay. Dahil ka nagmana siwawa mo. Maray na dapat nagmana. Ay, tanganin. Hindi, nakbana. Ano binigyan na? Most na ikikita nila. Ay, oo. Si Kuya! Malayan ang mo siya kay Papa niyang bunay. Si Binay. Kaya pa niya
Ano yung kay tita ni? Alas ba na, di? Ano mo lang? Ha? Friend ko? Ako. Ingat ah. Oo. Oo, Friend man yung Hindi, dem na. April 16, hindi ko kaya kanilaki. Si Mami. Hindi ko si Mami kayo naligo. Galing mo ay. Oo, ayaw. Nakapagpapalin kasi. 5 pesos. At ito naman, 5 pesos. 5. Wala makalusyo. Iniigo mo. Nagmana. Wala, mukmuk ko ginari ikaw. Para bubuo yan. Hiling mo ako. Para mo kumain eh. Kamot ko ka. Bakit pala bubo? Buutan sa wap. Ako ba kayo kayo sa Revolution Baby? Wap. Yan. Gramo ganin eh. Gramo ganin eh. Sorry ba? Hindi man. Exen pamilya dito. Exen pamilya niya parang yan. Ano ba? Kada ba akong pinabuno ko sana? Pinabuno. Kaya po, pinagulat niya. Kung piano ka ba, di ka magkatao. Hindi ka daw binsin. Pakita ang hilas mo. Hulyo. Ex-editorial. Lola ko yun ni Kuya Joseph. Ha? Lola ko yun niya. Elizabeth Sir. Joseph. Yung cloning nito. O yan. Eh. O ako an. Ha? Pensor ko. Ano daw kung i-provide ko? Ay, naku yan. Ayaw ko pa. 27 na pag-ito. Eh, wala ito ba kung 2017 in-upload. Tapos, wala ko yun yata. Okay, okay. Ito sa garmin niya yun yun. Garmin niya yan dati. Tapos, photos mo ha. Eh, dahil, friends. Ilulo. Kung igabos sa 252 gramo na tingin. Lalo na yun friend ni Lola. Lalo na yun ano niya, apo niya. Kuning. Baka nalulat na. Ay. Ano? Ha? Ako yun. Sa kaya? Ang mga... Eh...
niyo. Eh, matabaw niyo. Pati ito pa magdaapo. Si Mac, si Mac, Manikal, kapit ka. Tapos iso, bala. Wala rin talaga. Mura ito na. Sisi pa mga sumunod, di ba yan? Imperial. Ano to sa mga kaklase ni Vincent? Talaga. Oo. Ilang tato si Mark Lawrence. May tulong to. Ano saan? Makalusin. Ilan? Ano? Iyon eh. Iyo ka naman. Saan po na? Ay, wala ko si Daniel Rivera. Ilit ka pa maraming mo. Wala ko hindi ka dyan sa milyaran mo. Ano ka luto? Anong alam? Ilang to? Dahil na mga... Oh, shit. Bako. Oh, gay. Okay. Kung siya kuya, oh, sige ko. Janet Godfrey. Kada sabi ni Kuya Binte, kaya narinig, kung kaniloro, tika, bakla, kada sabi ni Kuya Binte. Para sa backload. George ba ka na sa lao? Basta sa lao kasi George babae ba ka ka na pa. lao? Para bumuha yan. Para lang punta ka. Sisi ito, so, anong ta? So, listado mo sila ganun. Parang kaya ko sa klase mo. Sa karnina mo na. Ah, Para mabuo ko. proud lang pa. Para mabuo ko na ito kayo doon. Para mabuo ko na ito. Mabuo ko ito. Mabuo ito. Babot man. Nakakmar. Hindi ko mapano ito mag-close. Basta, bisa sa nakapit. Iyan. Mabuo, inimayin na ako sa ano. Mabot. Kaya mo ganin eh. O, dahil man, nakapit ito ko. Ikaw, nakipagsuntukan ka lang. Kaya mo ako, makikisuntukan ako sa'yo. Matamon. Oh, God. Please review the awards sa magkidlo ang checklist and be on time. Review. Okay, sabi. Okay, sabi. Okay na, okay. Sinadi talaga ako, yung sinadi. Kung yan talagang kinuha ko, para si Kuya, gusto man hindi ka. Kung yan talagang kay Kuya, kung sa kinuha ko, ito na kayo na mag-bike. Ano akong bike? May bike ako muna. Para bubuo dyan, sili ko mga may kabiskalo ka na nasa pamahalaan mo sa trabaho. Ano, kasi sa iban ka. Well, Bako na po. siguro yun. Ay, oh. So, siya, equate kayo. Hindi ko alam. Ang apelyido ni Kaloy. Kasi Kaloy. Hindi! Si Kabibula. Jimmy B. Sino mas kumara. Isa naman. Legend ba po? Ano ito si Pag Kapian? Ano po dito mo? Pag Kali maginig ka ang live. Apelyido mo, isurat mo na sa comment. Nakul mo din ang ano ko. Oo, nag-friend mo yan, friend. Diba, pakal-pakalo.
honor sa Olivia. Bigla first na ako makipagsuntukan. Nakusubukan ko pero meron. Yan. Buda ini. Daog niya na doon. Iyo, pakurong bawang. O yung pinakasiga. Nasiga. Hindi, mabuti niya. Kamo. Okay? Iya. Buti yan. Bago. Yung kayo ko lang. Maging bully ka lang eh. Dahil. Okay yun talaga ako. May tulong ko ako. Hindi. Mabubuhay yan yan. Parang bubuang. Karoon natin siya. Never na yun. Ha? Ano? Lalo na yun. May bistalo ka mapagpusot ko. Kasi may mga pinsal ka. Kasi may mga pinsal ka. Natin, alis ka na natin. In mother side mo. Iyo. In father side. Brother. Ako lang akong din sa atin. Ano ba? So, iba. Yung saan. Kaya siya mo yan. Sa Manila. Ano ma? Siyempre, dumana niya din sa English way. Ako. So, ako. Kasi, doon. Hindi na nagpamanila. Si Lolo John. Wala ko sa lap doon. Ako. Ay, may magkontrolo. Hindi. Nakoy yun eh. Hindi, tama yung mga guys. Yung mga friends ko. Kung naiinit na ito, ganyan ito. 100 ko ko sa rin kayo sa kuya. Hilingon mo ha, Jared. Nainutan ko na lang sa sobrang kapugian ko. 140 po ang maski ko sa akin ko kaya na. Kung ba si Jared? Ay, wow, sa gato. Ano yung si Mark? Sorry, kung may nakakasuntukan ka, no? Parang ayaw ko. Friends. Gulo ka na. Siyempre, ang internet. So, kuya, narinig yung mga friend mo. Narinig ko, Maybe, dahil. Kaya kung sa kasama mo. smart by three. Okay, so, nilagay ko yung girls tag. Kaya, cellphone na tayo yan. Umiyaw si Alakon, pero hindi ko makakasin. Bakit? Sinya. Igudyo si Ira ko. Ikaw ko ito sa nailo mga po. Ano? Si Jai English. Ako tapos na. Kailan takay ko sa sunod? Kaya din ang friend. Ayaw mo? Lampaod man. Lampaod man. Wala sa following. Sa following. Sabi mga crush na. Uy, mag-open man. So, Humihin ka lang kayo ng shake. Si
Leonardo. Siguro kasi. Narinig ko na ba sabihin mag-itaas na kalaw mo ako sa school? Mag-view. Sabihin mo ulit ka. Lalo na sa caravan. May trading man pala doon. Saan daw ba mga sabihin ko? Kaya pa ba? Saan ako dapat nagpapalo? Magayon ka lang. Huwag nang pagtalo-talo. Makainit ang sanang friend. Korean babae. Nabayad ko. Ako na babae. Ayun, minsan sabi mo. Open sawan. Wait, dislockout ka ba? Ano pa ako? Kaya lang, kasi sa nagtarang na Eight. Ikaw, boy. Can you make that up? Palatanda. Pero di ang ano, Giga natin yung video. Ay, wait, hindi ko nakuha. Ganda nun. Si Angelica po ay sa piling ni Kuya. hindi yung ang pinapay ito. Ngayon. Nasa iyo ito sa portay man. Yung dami kong gusto mo. Bako ini. Bakman. Bako mga laro sa tayo. Hindi mo si Kuya nasa profile ay sa Angelica ng Pero na, hindi mo sabi. Tanda kung sino naging may gusto. Dapat magdigdin ako sa mga ka. Bisa magdigdin ako. Magdigdin ba may hindi? Bisa magdigdin ako. Hindi bagay. Digdin. Bisa magdigdin ako. isip year da, kung ano, sige daw siya dalawa. Ano? Turut-turut, Ano ba? isang dahil. Ano? Ano ay kuya? Abis na. Sige. Ano mo naging prinsesa ay? Bako, friend ka. Friend. Teacher ko yun. Ay si Bidromi. Parehas kayo. So, ito
Klase ba dati? Wala. Football, very real. Football. Hindi. Ano maglaw mo? Down na din. Unigarong. Unigarong. Uy, si Dorote. Ah, ito po na turo kayo. Oh, Dorote. Para dyan so, work ka na din. Ilay kami. Ayan. Ilay kami. Ezekiel Bungalo. Ezekiel Bungalo. Ano mo ha? Lumakit. May nag-shot sa Ezekiel Bungalo. Lumakit, may nag-chat ako. Ezekiel Bungalo. Scratch ka lang ng Ezekiel. Mo na ba siya? Hindi ba? Ano po yan na? Ano po makakas? Wala akong pilay ko. May pamitan mo. Hindi ko maiwasan. Tapos marinig si para hindi sa akin magagalan ako. Guys, yan, yan, yan. Bakit malang hindi siya nagagit sa iyo. Not hard. Gusto mo yun? Ano yun? Dua man yan sa labakan. Ay, siguro yan. Pero ay, parang, wala yung komento, ano ko yan. Sorry, hindi na. Diyan ba? Ano yung lang yun? Gusto kayo na yun. Halino mo yun. Kumanda sa kuya. Kumain ka po sa kuya. Siyempre mo, yan mo ko ang pinaka masunto. Kami po sa palit. Para na po. Wala pa. Hindi ko maniwasan. Ano na? Ipirot ka mo. Sa'yo na. Ipirot ka na. Iluan-uan. Kaya naman siya. When I need care for anyone but you, I should live out
Imagine anything. Dito ay friend ko yan. 100 na yun. Saan ba yun ako hindi ko yan? Ano yun na? Saan yun ang Day. Saan yun ako nag-iisip hindi ko. Ikaw pero friends mo na. Yun. 97. Ah, nata. Ewan kita. Safe. Teka, teka. Pwede ba akong friends? Kung ano, demo kita. Dito sa Ay, mukha na sa'yo mo. When mga BTW, si Jesus, si Jesus. Teka, makabipisado. Kaya Kristo, Dito, isa. si Kristo, pitin ba kasi? Red, bago. Red, manipin. Ah, Red, manipin. pero gusto alam mo. Ba, yung daday mo kapiskano, kasi ako sisi, buwa-buwa ka din. Marami yung sila-sila na bakit mo mapatumbang kaya buko kaya sa lindo. Butong sa rin yung 99 friends. Ano? Dahil yung kami yung subsi. Uy! Kaya mag-iigat na ako. Huwag mo muna yung gulagan ako, John. Ay, takot talaga yun. Ako din. Go! Ano siya? Sige siya. Ano man duman? Sabi. Sana, hindi siya makapos ko. Hindi siya naman makigla. Kaya niya na. Matapan na ito. Tatampa ka pa. Ika, atapang katao ka. Alam mo. Hindi siya makamigil atapang katao. Ay tayo mo kayo. Sa pamela kaya ka puro. Ha? Basura. Ano siya? Basura. Oh, hindi siya na. Siyempre. Natampo ka. Siya pula baga. Araw mo. Siya pula ako. Ano man na yung tiga-araw natin? Siguro sa pag-aaral ka na.
Basketball ka sa eskwela mo? Elementary. Hindi ka basketball. Ay, elementary. Paano ka basketball? Matibay ka. Kapunan ako sisi. Dahil mamay. Dahil, Dahil no. Siguro si ano ito. Si Ezekiel. lalaki ito mo? Si Ezekiel. Mukha ikaw si Ezekiel. Bagay. Isikil na lang, kumbaga para na isikil. Ezekiel, babae. Aka Ezekiel Bungalow. Finish na ka, matanaw. Lalaki bagay. Joker. Bagay nga ni tamang swing. Matagyapo. Muni ba ng live? Ay, Upang. Sige po, Joseph. Sa mga friends like ko again pa daw. ng pag isang tadyo pa. Sa mga friends ko daw. Sorry po. Estrada, Barbacena, Jose Batacena, Jaris Canieta, DC Tupac, Jarik Aibar, Leonard Bonavente, Teresita, Nasawan, may kaklase kang pinsan mo? May ba? Ano? Si Ilya, hindi siya, Gabriel, Abraham, Rodrigo, Rodrigo, ano, TikTok ko yun eh. TikTok ko yun eh. Ano, tungod ka namin. TikTok ko yun. TikTok ko. Gia. Si Koki. May iba na ako. Tapos yung talaga na. Si Koki. Francis. Si Ma'am Rose. Ano sabihin naman? Nakita. Kayo, yan eh. Kayo, huli ako. Kayo, yan. Uy, buka. Yan. Daw buka. Panahon. Yan, pagdakulaw. Buka. Ang buka dyan mo. Pagdakulaw dyan balita. Kung magsagsaman. Bakit na? Sinigil balita yun. Mark Miguel balita nga. Action 5, GDC. Walang gustado rin. Walang gustado. Makakabasok ko ito. Yan ka, boss. Gusto mo ka nila, boss. Sige, men. Diba na ako? Yeah. Hello,
Ayaw, makulong ka ba? Bilalin, dito ba? Okay, sa po. Good day, sir. Okay, magkakayo. Nagiging siya lugar. Lugar. Hindi, pang-rating ko yan. Mali.
That's my life, thanks. That's my you. Alam mo, let's try yung nag-video. Alam mo. Yan ah. Hindi ka na-set na gamit. Yan. Oo. Magulo mo dyan, lang ako. Na ano dyan, nauli ang dyan, kung umulo yan na ito, ngayon ito inabot tayo mo. May yun ako ulit yun. Kasi po, hindi ko pa nakamit ko. 1 notes lang.
Ganun pa rin yung palaban niya. May tanggol. Sa babae, sige sa ganun. Oo, ganun. Madali yun, madali ano mo dito.
Yawa! Pag nasa to, Ay, puta mahal. Dito na baba. Tayo mo.